Naku, hayo, kininayo, mangan tayo, breakfast na eh. Apo, nagsosyalak na eh. Wow. Diba? With kape, spam, with kape, rice, and syempre, DJ tuyo, ken kamatis, ada kamatis ko ta, permi nga nalululo, ken magi, sabor. Yeah. Mangan tayo nga rin. Kutsarag tinidurat ka. Syempre, spam, di dapat na sosyal, di ba? Habang mga anak, kakabsat, istoryak, no, dagi istorya, dagi takuri, ni inang ibe. Hindi mas talaga. Ang gulo ka. Ketchup ko bang yung maday? Imas mo gusta. Katan, dito yun. Nagampot. Nawa na, okay na ng kutsara. Awan sa pinan ng tuyuti. Si Daong, kailangan kamot. Imas mo kaya. Namot. Oh, ako na imas gantis pumpkin ko ah. Tuyo. Tingnan na. Guri kayo, mga naman pelang. Bahala kayong pelang dito ang guri. Istorya dita kuri. Saba. Narti damanin, nilaw nga kaya damat nga may siangot. Tingnan na. Yan na yung road. Damdama kayo, damdama pala gusto niya. Ito yung malangin. Idi, goreng yan tayo, isak mo kumpe na. Amok na panunot yaw. Oh, gining na lang talaga ating babae. Nakakumaha ko. Naguro kayo, ito nag-imas nga rin natin. Kangkanik na eh. Ninang ko nga ibay, agkarubada kinitatay ko. Tatay, simple nga pungak. Tapos, dumaya na dumudum, katabigat nga dumaya mo dumudum ni tatay ko. Tapos, iday-daya mudom na. Siyempre, makikita na gaming kanay nga ni inang ko nga agluto ti danom. Kadabigat, di ba? Daya mudom ni tatay ko. Tapos one time, nakatugawak sa Jai. Kuna na sa akin, ni inang mo. Kuna na sa nalipata man eh. Ada one time nga nagbakasyonak di probinsya. Nakita ni tatay ko nga bigbigat dayamudom. Kaya luto kami lang ni inang idi warti danong nga napudot. Hanya nakatiis ni tatay, impukaw na. Ninang mag! Kuno na. Nakabaybayg da tatakurinan, di da pala maugasan mag. Mano nga tawin da ita nga takurin, nga pa nga ugasan. Pirmi ba nga... Nakarartingar ni tatay ko nga pungak. Pakailamero na. Pay-pay suma, nakaprang-prang ka ni tatay pungak. Ni tatay simple.
Tagam da jay tako rin ni inang ko bakit kakabsat kat. Kami nga talaga ugasan. Handa kaya nga ugasan ni inang ko. Pati jay unig na jay tako rin may nakakilkil. Di puraw na nga jay unig. Amoy jay termos no nga dado mga kidi no mga buong jay termos kita nyo nga ada puraw na ya. Kasi tartar. Tako rin talaga. Manong nga tawin. Siguro makatawin maminsan milang nga ugasan. Winuhan minsan ugasan nga talaga. Original talaga dalikan, jiwar. Nakadagdag sin na jita ko rime. Permi nga nakatartar-tar di unig na. Inuyaw-uyaw ni tatay. Permi nga madudu, agkonsumisyon nga inaldaw-aldaw nga makikita na jita ko ri dalikan nga nga mag-ugasan. Actually han lang nga jita ko ri may pati kaldero mi kakabsat. Hamig ugasan na jiwar na. Dati ti kuan ni inang ni inang bakit hami kay hana kay nga kuskus-kuskusan agungit no maugasan mi ti kaldero jiwar na ta manipis ka no agnipis kin mabuttawan. Siyempre ang panggatang mi gaming mati kabarbaro nga kaldero. Di siyempre alwadan mi adi mati rason ni inang. Tama. Hanga mabuttawan. So di buong bagnos si kamin sa laing terkwa. Apang kami agpasyar. Aming nga kakaldero da nagsisiling. Nagsichiling-sichilap. Wow. Kapang kayo di balay may, nagingisit. Ang kami gugugas, taong tanda kami. Ni inang. Yung, adita ko rin nga talaga mo, di kami lang nga nababalaw, idi binagaan na kami ni tatay. Paiso nga talaga, perme, hanggang third floor sa, tartar na. Nadagdag sin. At yung may salang sa tima, may salang baso ti danom na, di tartar na, kasi siguro pang sanga pulong ako, pang sanga pulong nga baso. Iso ka na nga magpapapudot ti danom ka. Ay, okay. Tinartar nga takore. Peso magamen, adi bagbaga ni tatay. Ang takore ni inang ibe. Madi kami nga gugugas ni kaldero may. Ada takore. Si kami lang tigas jay. Sino mati ada takore na ada tartar na.